guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm your Ate Isabel. Nagbabalik ulit. So guys, today is August 11. So August 11 pala tayo ngayon. Ayun, makakalimutin na naman si Maninay nyo. No? So guys, today we mountain. Doon kami sa bahay ng aking friends. So bibisitahin namin. Kasi matagal namin hindi nakasama kasi nga nag-moving sila sa kanilang kubo-kubo. So pupuntahan namin guys. Kasama rin namin siya ngayon. Maglalakad. Papunta dun sa kanila. So tara guys, sabangan nyo. So yan na guys. Ano mga kasama ko? Sa aking likuran. So maglakad-lakad na kami papunta doon. So ito yung view ng aming lugar. Yan. So akyat na kami. Akyat na kami. May kasama kami mga bata. Yan ang bahay na to. Oh. Panira pa nga lang eh. Pagod na. Sinong ano? Ang natitira pala yung panganay. Saan? Maglalakad daw sila eh. Dapat lang maglakad. Alangan namang si mama nyo ang mag-ano sa inyo. Gusto nyo sumama tapos ayaw nyo maglakad. Ito yung peace tree. Yan, dito na tayo sa bundok. So, dito kami dadaan guys. Sa maliit na eskinita na to papuntang bundok. Ayan oh. May bahay dito. Super cute. Cute ng bahay. Yan yung tagusang doon. Maliit din pala yung daanan, ano? Bago yung hagdanan. Marami na palang bahay dito, oh. Yun yung bahay namin, guys. Pagod. May bahay na pala dito. Daming. May daanan din pala dito. Notice to the public. Saan? Marami ng bahay dito. Saan? Hindi pa naman nakikita. May bahay na dito. Ang ganda. Padaan kami. Tapos ayun na guys. Akit naman. guys.
Kahing, oh, sabi ko sa'yo, dapat bumili ka na ng ano eh. Ayaw mo. Di sana marami ka ng tanim doon sa ano. Kakahingal. Uy, may saging oh. Uy, maganda pala rito, patag oh. Dami ng bahay dito. Ang dami naman palang bahay na dito. No? Ang dami ng bahay dito. Oh, may ano sila dito eh. Kuryente. Oo. Galing pastry. Hala, ang dami na pala oh. Daming kambing din. Ang daming kambing. May farm pala dito. Andun sa inyo pala. Ayun, may bundok. Ano guys. Hahabuli. Yan yung bahay niya. Oh. Yan. Ang bango. Uy, ito yung mabango na ano oh. Dahon. Ito na yung bahay. Kubo niya oh. Ganda na pala. Ganda pala yun. Kambing nyo yan, An? Hindi isang pero yan lang. Amoy ano, yung ano, pagkain na yung sa bayabas, parang bayabas. Yung bundok talaga siya, no? Kaya pungag. Ano, may mga ano, pwede ka pala dito magtanim-tanim ng ano. Ang ganda ng abuhan nyo, An. Tapos yung ano nyo, CR. Ako nga lang kabig niyang kahapon. Mas maganda pa yung bahay nyo dito kaysa dun sa ano, sa kabila. O, tama. Ganda ng higaan nyo dito. Oo, binili. Siguro niya, no? Ang tigas nito eh. Binili yan. Tigas niya nga. Ganda nga ng upuan nyo eh. May upuan pala kayo? Ito? Oo. Ito yung giniba ni ano. Inayos niya ulit.
Malamig ka din ah. Biya, huwag kang umakit dito pag ako nahulog ka dyan. Nangangawis kita. May kawayan pala dito, ano? Ang dami niyo palang drum eh. Amoy probinsya talaga oh, kasi yung amoy ng damo. Ito yung ano, bakod. Ang out mo, lagyan mo. Bakod to, bakod. Hindi pala tandaan nila yan. Ang bango nito. Dito naalala ko sa ano, probinsya. Ayan, maganda po nagagawa ng ano, lalagyan ng lock para hindi makakalkal. Malaki na si Toy Toy, oh. Dami ng kambing ni Sophia. Guys, katatapos lang namin magmerienda ng aming juice na dala. So, ito na yung bahay ni An-An. Ayan, kaway-kaway kayo dyan. Sarap talaga ng buhay dito sa probinsya. Maalala ko yung probinsya, guys. Yan. May bakod silang mapakataas. Hindi makikita ang ulo. Yan ang kanilang abuhan. So, napaka-rest dito. Napaka-relaxing. Super relaxing. So, guys, mag-end of the vlog na ako. So, kasi nakamerienda na kami, guys. So, medyo mahaba-haba na rin tong aking vlog. So, guys, kung baguhan kayo sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the button bells para ma-notify nyo ang aking mga bago pang videos. So guys, keep on watching and like and share if you like the video. Please comment and thank you so much sa nag-subscribe sa akin, sa mga supporter ko. Thank you so much, guys. God bless you all. And sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. And so, dito lang po, guys, ang ating video na tatapos. So, that's all my video for today. So, good luck to you all and be enjoy lang sa life natin. Yan, binisita namin ang aming friend na si Ann. So, shout out nga pala sa aking friend na si Sweetie Pailin. So, bisitahin nyo rin, guys. Maganda rin, ano din yun, mabait din yun, guys. Sweetie Pailin, ang kanyang YouTube channel. And also, sa iba pang mga friends ko. So, shout out sa inyo lahat sa that's all. So thank you so much.